Hello everyone, welcome back to my channel, Missy's Creation and Design. For today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin itong magandang bracelet na ito na may kasama na siyang singsing. But before that, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like and share, at i-click mo na rin ang bell button para updated ka sa mga DIY videos ko at marami ka pang matutunan.